The water is under the ground. Yung tubig ay pumunta sa ibabaw. Nilagay na namin sa lagayan. What's up mga suligsana? Welcome back to our channel! So, karuan lang mo suligsana, di ameri sa kanang among abuhan kay magluto na pud mi. Pero naami challenge buhaton. Kay kasi kira mamig Bisaya ani, so para makasabot pa ng uban, mag-Tagalog challenge mi. So, among lutuon karon is anchapa. So, kung kinsa to nakarimita na nagtigbalik yung anchapa sa una, tag 50, ang sa kabuok. So, dali. Ato ng buhaton. Magtagalog na kayo. Nandito kami sa Kasagingan. Banana Q1. So, tama kaya to? Kuha kami ng ganito kasi lalagay namin dito yung anchapa. So, Tama kaya to? To. Ito yung lalagyan namin ng ng masarap, yung matamis na anchapa. Wow! Pagkatapos ilagay sa dito namin ilagay yung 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 pa na matamis na yung matamis na Okay na to? sweet. Agay. Okay na to? Kinayan. Daragonting. Huwag kayong maingay Oh no! Kanino to? Kila adet. Pipil. Okay lang. Okay lang. Mga watmi, kakawati natin. Kunin. Nanakawin namin to. Pag sure ba? Lagi, okay rin, lagi. Nanakawin namin. Okay lang, nakawin mo na. Hello. Hala, may tanong. Itago nyo. Isa lang. Isa lang. so karon ang ipakita ang mga ingredients nga gamiton nato. Lobe. Ja, ang sunod kaning kinugay. Guys, like. Unas. So kaning unas may himuon na magkananay. Basta mo na si Ja ipapili. Basta mo na. Mo na pang-ilo sa una nga. Pay mga buot. Sunod mo nay bani. Mo nay mangbutangan unjog maluto na kan chapa. Ja, kagud-kagud na putas lubiron kay pinahalan man nato nagkuha na ni kanang sarana. Ang sarana pangalan na. Hala Tagalog man di. So ngayon, gugupitin natin yung unas, yung dahon ng saging. Parang moon. Yung shape ng moon. Ganito. Moon of desire. Ito, finish. Ito na yung ginunting namin. Ginupit. Ito na yung ginupit, dito kasi namin ilalagay yung anchapa. Ito na yung mga dahon na ginupit-gupit ni Manang Dayon. So, para siyang moon. So, pataas siya. So, ganito. Wow! Yan na namin. Ilahain na namin yung kalawa. Basta, kalawa. Kahain yung baalam. Uy, God! So, ayan. Isasaan muna natin. Itigdobos, ibig kayo Ano mo? Ibaba. Yan. O, diba? Magagaling to mga batang to. Siyempre, ako naturo sa kanila, no? Yes! Of course! Hindi mo ba alam? Nakalimutan niyo na ba? Kahapon pa nga ko kayo tinuruan eh. Assuming! Nakalimutan niyo na. So, ayan. Ano nang gagawin natin dyan, Madam Jinjin? Kani, ate rin si Jang, Hindi kita naintindahan. I-turn. Ano? I-turn, tapos ilibot-libot mo, tapos pagkatapos lagyan mo ng kinugay. Let the power begin. Hala, ano yan? The water is under the ground. Ano yan, Jen? Ano, Jen? Yung tubig ay pumunta sa ibabaw. Tapos may So, ilagay natin yung ano yan, Mika? kinugay. Muscovado sugar! So, yan, ihalo na natin yung
yung gata, tapos yung kinugay. Yan. Ihalo-halo lang natin to. Halo-halo. Hindi dapat Halo-halo. itong tigilan ng pagkaklibat. So, alam niyo ba mga sunod-sunod? Nung kabataan namin, mga 90s, mga ganun, mga batang 90s dyan, shout out sa inyo. So, noon, yung binibenta namin, yung anchapa, tag ano lang ito, isa. Isang- 50 centavos lang yung isa. Sino sa inyo yung nakaranas na magbenta ng anchapa? Ako! Magkano yung anchapa mo? Magkano? Sa akin, piso lang. Nahiya ako. Tinatawag ko sa baonan ko. Kasi ano, andiyan pa. So, Manang, ano yung karanasan mo nung nagtinda ka ng anchapa? No, ako nung elementary pa ako. Nagtitinda ako ng anchapa. Piso isa. At tinatago ko sa baonan ko kasi nahihiya ako. Nahihiya ako magbenta kasi hindi nila pinapalit. Hindi ba? Walang bumibili. Kasi nahihiya ako eh. Tinatago ko sa bag ko. Kasi okay lang. Ako lang kakain pag uwian na. Nice. So, Jean, ano na yung update natin dyan sa anchapa natin? Ito guys, yung bumubukal na. Ang ibig sabihin nito, Malapit na siya. malapit na siyang ma-anchapa. Wow! Sana ang tsapa na lang ako. Kasi kahit ang init ko, hinahaplos mo pa rin ang damdamin ko. Buti pa yung antsapa, hindi mo maiwan-iwan. Ako kaya. Charot! Malapit na maluto iyan. Haplusin mo pa at haplusin at lalambot din yan. Ito, basta stinin, bingkin na. Tanawa sa nitiyen! Ayo, malapit na malapit na yung maluto. Ilang minutes na lang, luto na yan. Lagkit na. O, naluto na talaga. Akunin na namin kasi Dali na, ang hoy. lagkit-lagkit Ah, na. kaninyo ibon. Tagalog. Yan, kukunin na natin yan. Teka lang. Si Ako ra ibon. Ay, bibi. lagkit na. Ay, gihawir. Ito, ama. Pait lagi ni Ron. Bawoy. Wala, luwan ako'y labot dari, ha? Mga pait ni. Na, tanawa na ibubos na. Naaga na tubig. Dali na. Boy, kasi- Dari, tandi, ha? Matutunan. Dali na, ibon. Kay ma... Tara! Ang saka pusog lang, anoy. Titikman muna namin to. Na-over. Ikaw, tikman mo muna yun. Tikman na natin muna pag init. Nilagay na namin sa lagayan. Kinuha namin katawan ng bunny. At katawan ng Ibot ang saging. sa tikar. Saan ka itong isa? Wow! Ang sarap! Gusto niyo? Pait. Okay, kaya. Lami kayo. Napadung na gadyan mo gahi. Lamir ba na sa gila na tagmangga din na? So, ayan, naluto na siya. Nilagay ko na siya dito sa dahon ng saging na kayam ng So, ito na siya. Pero noon, yung binibenta namin, nilagay namin sa kanabitong pang ng lips natin para mo color. Basta yung papel hapon, oo, yun yung gagamitin or else kanang pag wala na talagang ganun, ito na lang, unas ng saging or dahon ng saging na lang. So, ito siya. So, ito, ngayon, kung ganito kalaki, mga 5 peso na siya. Pero noon, tag-ano lang ito, piso or yung maliit-maliit dito, 50 centavos. Andiyan pa ka ba? Bakit? Bakan ako, B. So, ayun na nga mga sunod-sana. Natapos na namin itong itong anchapa namin. So, hindi ko alam kung anong tawag dito sa inyo. Basta, dito sa amin, ito, anchapa tawag namin dito. So, ikaw, anong kwento ang anchapa mo? So, i-comment mo na yan sa comment section. So, ito na siya. Yung kamay ko, kinagat na likuan kanina ang umaga. So, namaga siya. Ito na siya, hindi na siya mas straight. Oh. Hi. So, ito na lang yung lumihok-lihok sa akin. Ito na siya. So, kung may maano kayo likuan, anuhin nyo na, ipaalisin nyo para hindi kayo maano ganito.